Magandang umaga mga ka-chicks. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Edwin Bulutano from Cebu North. Ipapakita lang namin kung paano kami mag-aalaga ng mga manok namin. Hindi po kami eksperto, ito lang po ay idea namin sa pag-aalaga ng manok. Kasama ko nga pala ngayon si Chef Oknarp. So itanong natin sa kanya kung ano yung ginagawa niya. So Chef Oknarp, pwede bang malaman namin kung ano yung ginagawa mo? Ngayon, ang ginagawa ko ngayon, maglagay gid na tayo ng medicine. Halimbawa, yung tinatawag na yung ang ginagamit namin dito. Pwede ba nating maano yan? Yes. So, yan, Infrolox. Yes. Enroflox. Sige no. Antibiotic ba yan, Chef? Yes. Ilagay namin dito sa sa tubig. Sige, pakita natin sa viewership. Tapos ilang litrong tubig ba yan sa isang ganyan? Ito 6 grams ang ginagamit natin, 6 gram. Tapos ilang litrong tubig? Ang water dito 1 liter lang? 1 liter lang. O parang ganun. 1 liter. Tapos hindi ko gawin sa kamay ko kasi yung kamay natin sinasa lang kita manghikap, sumabas na yung mga bakterya. Ang ginagawa ko yung kahoy lang na mix ko dito, giputaw. Sige. Giputaw lang sa atong kahoy. Di na ako ginamit atong kamot kay tungod sa sinasa lang maguli atong kamot manghikap kasi nga yung bakterya. So pag umana ko anig mix, ako na ning ibutang sa tanganan na mo sa tubig. Among tubig nara diri sa daplin. Doon na ni sa medisina. Atong taari ta diri. Diri sa daplin ang tubigan. Mga ako mga manok diri. Muna yung mga Yan ang alaga na ako mga kuan. Rhode Island? Rhode Island, bago lang. Ito na yan ang inalagyan ko ng medicine. Bago pa lang to. Gusto ko mag-inbreed ng klase sa manok. Gusto ka mag-breed ng ganyan? Oo, sa mga native chicken. Ikaw crossbreed mo? Oo. Ito naman yung lagyanan naman ng tubig. Kailangan ba dyan sa mga lalaki na manok yung lalagyan ng tubig para pag uminom yung mga inahin, maano nila? Pumunta sila dito, pag uminom sila dito, makaupa. Yung laki. Oo. Pinalapit ko lang sila sa sa tubigan yung manok ko nga kuan para paglapit sa mga bayi mapansin nila. Oo. May pumunta talagang dalaga nga manok. So, tapos na ako nagbigay ng mayroong mga medicine. So, pumunta naman ako sa iba na naman. So, abangan na lang ninyo sa aming susunod. Huwag niyong kalimutan please subscribe. Abangan ninyo sa sunod na naman naming mag shoutout ka naman sa kay yung nandito si ba yun? Si Rudy. Nagbantay si kasama mo kasama ko si Rudy, sila Justin, sila Edwin. Sila yung mga kasama ko dito. Sige, mag-bye-bye ka na lang sa mga. Bye-bye, huwag niyo kalimutan please subscribe. Bye-bye. So, salamat So, Chef Oknarp. So, lagi po nating tatandaan mga ka-chicks, na bawal po ang tamad sa atin. So, sa lahat po ng nag-aaral, nagtatrabaho at nagninegosyo, ituloy lang po natin ang ating nasimulan. Huwag po tayong susuko kasi nagsasabi sa Proverbs 24, the lazy man will not plow because of winter, they will beg during harvest and have nothing. So, huwag niyong kalimutan mga ka-chicks na mag-subscribe kasi marami pa kaming ituturo sa inyo. Hindi lang po sa manok, pati sa baboy, pero unahin lang natin yung mga manok kung paano namin sila inaalagaan dito Hindi po kami eksperto. So, ko lang na kami pala hindi kami nag-i-edit ng video. Nagpo-post lang kami pero hindi kami nag-i-edit. So, para mapakita namin ang totoong nangyari dito sa amin, kung paano namin ilagaan yung mga manok. So, salamat po sa pag-subscribe mga ka-chicks. Hanggang sa susunod na video po. Salamat.